Hello Capricorn, Sun, Moon, Rising and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Tingnan natin ang mga messages di Capricorn. Paunang mensahe po ninyo ay protection. Ayan. So, Really have nothing to worry about. You have nothing to fear, Capricorn, dahil you are divinely protected, guided, and guarded. Okay? Yan ang mensahe pinapadala sa inyo ng energy na yan. You have a spirit guide, Capricorn. Maybe meron kayong spirit guide dito na gustong-gustong tumulong sa'yo. Nandiyan -diyan na siya sa inyong tabi, nagpaparamdam. So, most likely, meron na kayong mga nararamdaman na... Uh, ano, signs, may siguro may mga may nafi-feel kayo na 'yung sign na 'to para sa akin. What does this mean? Maaring ganon May sign symbol synchronicity siguro na pinapadala na sa inyo 'yung spirit guide na 'to and maaring hindi niyo pa napapansin. Kaya this is a heads up for you na uh, pay attention to the uh, ano, to the synchronicities, symbol signs, uh, and also intuitive messages na pumapasok Uh, sa inyo because that could be a, a heads up para sa inyo or that could be a message coming from your spirit guide okay what else we have closure maaring meron ditong pintong isasara kayo you are closing a chapter uh, sa buhay ninyo dito because you are ready na then to, ano, to close that chapter sa buhay ninyo because nakikita nyo na ang sarili ninyo na magbubukas na kayo ng bagong pinto para sa bagong buhay. No? Parang you are ready na to heal, you are ready na to move on with your life, ready na kayo na uh, i-embrace ang bagong buhay. No? Capricorn, we have lighten your load. Ayan, merong kabigatan, may bigat, hirap no, na nararanasan kayo na na-experience ninyo sa ngayon and you are being invited here to do whatever you can to lighten your load, okay? If you need help from other people, if you need assistance from other people, reach out, no, reach out. Always remember Capricorn na um help is always available to you. No, saan ka man naroroon, there will always be someone that is willing to help you para mas mapagaan ang inyong sitwasyon, mapagaan ang inyong nararamdaman, mapagaan ang inyong circumstances. Okay? May mga kailangan ka lang dito na i go na. No, isipin niyo, you need to figure that out. Kailangan niyo siguro na magmuni-muni, mag-reflect kayo, mag-reassess kayo, re-evaluate your life, uh, what is happening sa buhay niyo sa ngayon so that ma mapagaan no ngayon ang inyong dalahin all right so we have blessings napakaganda maraming biyaya ang parating sa inyo and that could be anything that could be linked to any area of life ninyo depende sa inyong situation so what else We have well-being. Ayan, alagaan ninyo ang inyong sarili, Capricorn. This is a uh, Uh, reminder para sa inyo na above anything else, above anyone else, yung well-being ninyo, yung kalusugan ninyo, yung, yung health ninyo, ang dapat na nasa top priority ninyo. Lagi. Okay? Dahil, kahit ano man ang inyong gagawin, regardless of whatever it is na kailangan ninyong uh, gawin, marami man yan, puno-puno man ang listahan ninyo ng mga gagawin ninyo. If you are on top of your health, if you are in good health, you know, magagawa ninyo ang lahat ng yan, walang problema. Okay? Kaya kailangan ninyo na a pagtuunan ng pansin ng inyong kalusugan, ang inyong pag self care you know. Tignan natin kung ano pa ang final message ni Capricorn. We have angel number 2020 in compassion. So, maybe kayo ngayon na nangangailangan ng compassion ng ibang tao. ba? Diba? Maring kayo yung kailangan ng tulong. Kayo yung kailangan na Uh, suporta ng ibang tao. Posible din na hindi. Maaring baliktad naman ang sitwasyon. So, maaring kayo naman ngayon ang kailangan ng ang kailangan ng ibang tao no, na magparamdam sa, in sa kanila ng compassion, pagmamahal, pagtulong, yung ganon. So, what else? We have 0505. 05. There are going to be unexpected shifts. So meron ditong parang tower moment no na mangyayari kay Capricorn. Malaki ang pagbabagong magaganap sa buhay ninyo sa so, ngayon. Uh, maaaring yung yung bagay na dapat mangyari sa ngayon. Kung ano man ang bagay na kailangan mangyari sa buhay ninyo sa ngayon, Capricorn, it has to happen at this time. No? Kaya nga, the divine is going to intervene in your circumstances sa ngayon because maybe matagal na kayong binigyan ng, ng signal, matagal na kayong binigyan ng reminder na gawin na kung ano man ang pagbabagong ito, pero maaring hindi ninyo napapansin, sa sobrang busy ninyo, i-ignore ninyo siguro ang nudge na to para sa inyo. Kaya, The time has come na kailangan na mangyari ang dapat mangyari. That's why it is the divine universe uh, going to uh, rearrange itself ngayon para mangyari na kung ano ang dapat mangyari. Okay? So, good luck and that's all I have for you for today. Thank you for watching. Namaste. Hello Virgo, Sun Rising and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Tingnan natin ang mga mensahe ni Virgo. Paunang mensahe ni Virgo for today is courage. yan So, ito yung kailangan ninyo sa ngayon, Virgo you need to activate your courage and your inner strength para maharap ninyo kung ano man ang sitwasyon ninyo sa ngayon. Because it may require you na maging matatag kayo, no? Magpakatatag kayo, tibayan ninyo ang inyong loob, no? Lakas ng loob ang kailangan ninyo dito para magawa ninyo kung ano ang nararapat ninyong gawin. Okay, Virgo? Uh, what else? We have confidence. <laughs> so, kailangan ninyo ng courage, kailangan din ninyo ng confidence. So, uh, posibleng nahihirapan kayo, no? parang you are struggling sa ngayon, sa kung ano man ang bagay na to. ah, uh, siguro na paghihinaan talaga kayo ng loob, parang hindi kayo, siguro hindi rin kayo sigurado no? sa gagawin ninyo. Kaya, parang nagdadalawang isip din kayo. Ah, uh, 'saka gagawin ninyong ito. So that's why siguro kailangan niyo dito na magano na mag uh, magmuni-muni kayo, mag-reflect kayo, magcontemplate kayo. Reassess ninyo kung ano mga nangyayari or kung ano ang mga posibleng mangyayari dito para ma-figure -ma out ninyo kung oh, ito na nga ba ang dapat ninyong gawin, ito na nga ba ang ang tama para sa iyo, ang best para sa iyo because with that siguro makakatulong 'yan na magkaroon kayo ng uh, ng courage or ng inner strength or yung confidence niyo maaaring tumaas yan kung sigurado na kayo sa inyong gagawin, hindi ba? So, what else? We have beauty. Ayan. So, there could be uh, situations sa ngayon na mailalabas ninyo or uh, you're going to display your inner beauty. Maring for the longest time, hindi ninyo mailabas-labas kung, kung sino kayo, kung anong totoong uh, totoo kayo, di ba? Yung totoo ninyong pagkatao, maaaring ganon. Or yung ano ninyo, yung kung ano yung mga capabilities ninyo, yung talents ninyo, skills, gifts. Maaaring in the past, hindi ninyo yan, hindi kayo nagkakaroon ng lakas ng loob na, na ilabas yan or share yan sa maraming tao. Because siguro na sa shy kayo or hindi kayo confident about about it, no? Pero ngayon, maybe, ito, yung mag, magkakaroon na kayo ng nang higher level of confidence and courage and inner strength for you to be able to share your your true beauty with the world. Maring eto na yung yung pagkakataon na to siguro lalabas na ang tibay ng loob niyo ngayon at maglalakas ng loob na kayo na i-share na sa mundo, ipakita na sa maraming tao ang totoong kayo. Yung totoong beauty niyo, yung truth niyo, no? Virgo Uh, what else? We have dreams. and So, may guidance sa inyo ang universe and the rest of your spirit team. And that is that guidance is being sent to you through your dreams. So, kung ano yung mga na, na, napapanaginipan ninyo, make sure na you are paying attention to the elements no, na nilalaman ng inyong panaginip. Okay? Uh, write them down on paper. Isulat ninyo. At kung may panahon na kayo, i-google po ninyo ang ibig sabihin or symbolism ng mga elements na nakikita ninyo sa inyong panaginip. Because that is your guide. Alright? We have closure. Ayan, Virgo, magkakaroon na kayo ng closure dito sa isang bagay, sa isang relasyon, sa isang tao. No? Amaaring, ito, yung bagay na kailangan ninyo ng tatag ng loob tibay ng dibdib, no, para magkaroon na kayo ng closure. Kasi parang ano to eh, parang nakahang siguro kayo uh, sa relasyon na to or sa sitwasyon na to. Pero ngayon, maaring eto na nga, buhayin na ninyo ang lakas ng inyong loob, no, at ang tibay ng inyong loob dito para na maharap din na ninyo ang sitwasyon na to at tapusin nyo na. Sa isara nyo na yung chapter na to sa buhay ninyo. So, maaring handa na din kayo na uh, mag-move on na sa buhay. No? Kaya, pipilitin ninyo na mag magpakatatag kayo at uh, isaran nyo na yung chapter na to sa buhay ninyo. Okay? We have lighten your load. Ayan, masyadong mabigat no, yung bit-bit ninyo sa ngayon, Virgo. And uh, inimbitahan kayo ngayon na ilighten nyo na yung kung ano man ang bigat na yan. It's about time na para siguro humingi kayo ng tulong, humingi kayo ng support, assistance from other people. Or it's about time na nai-give up nyo na to kung ano man ito. Because for sure, dahil nahihirapan na kayo dito, definitely it's not serving your highest good anymore. No? It's not serving your best interest. Kaya parang tignan ninyo, kayo to eh, nire-represent kayo nito, na hirap na hirap na kayo, bigat na bigat na kayo, okay? So, it's about time na to lighten your load. Do whatever you can para mapagaan ang inyong pakiramdam, alright? So, we have your a uh, final messages. Angel number 10, 10, it's all up to you. Okay, see, it's all up to you. Kasi maaring may resistance din kayo. Maaring at some point, iniisip ninyo siguro na sige na, tama na to. No? Pero, ah uh, siguro on the other side of your brain, sinasabi din ng isip ninyo na, hindi, kaya ko to. Papanindigan ko to. No? Or, or makakaya ko pa itong tapusin, something like that. No? So, it's all up to you. It's, it's really up to you. No? ah uh, ang decision na to. Use your own judgment and discernment. No? ah uh, pakinggan din ninyo ang inyong intuition because that, that will help you as well na magkaroon kayo ng clarity of mind kung ano yung best na gagawin ninyo in this situation. So, we have uh, angel number 101. And starting over, this may be uh, linked dito sa closure energy. Kasi di ba, mag, magsasara na kayo ng pinto dito. You are uh, closing a chapter in your life. And of course, when there is something na nagsasara, merong magbubukas. And here you go. You are starting over. Now, magiging masaya na kayo dito. You're opening yourself to to happiness to growth to a new experience no so good luck to you and that's all i have for you for today thank you for watching love and light namaste Hello Taurus, Sun Moon Rising and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. O ano mensahe ni Taurus ay willpower. Napaka-powerful ninyo sa ngayon. Ano? Kung ano yung kagustuhan ninyo, yun ngayon ang masusunod. Yun ngayon yung, yung papa uh, papairali ninyo. So that is very beautiful. What else? You have forgiveness. Ayan. Ang iba sa inyo, handa na magpatawa, Taurus. Handa na mag-move on sa buhay. Handa na mag-move forward with your life. So that's really beautiful kasi, di ba, pag nagpo-forgive tayo, ibig sabihin yan, mas mahal natin ang sarili natin. Kasi, uh, nagpo-forgive tayo because we are doing a favor sa sarili natin. Para makapag-move forward na tayo, ma-let go na natin kung ano man yung mga nagpapabigat na lang sa buhay natin, nagpapahirap sa atin, yung ganun ba, diba? Uh, Posible din, ang iba sa inyo dito, kayo yung hihingi ng kapatawaran, diba? Uh, in that case, you're, you are also, ano, Uh, doing yourself a favor in that case as well kasi gusto niyo na din na malinis na din yung puso niyo kaya uh, of of baggages no kaya hihingi na din kayo ng tawad good luck nasa inyong horizon ng swerte Taurus you're going to be very lucky at this time and uh this could be linked sa inyong money career and finances kasi si black cat no that also uh, represents um, abundance and prosperity. Kaya most likely, may mga financial blessings or financial opportunities na parating sa inyo dito that is going to bring forth uh, financial comfort, success, prosperity, and abundance into your lives beauty. Ayan, Taurus, no? Lalabas na unti-unti yung tutuunin yung pagkatao dito. You are revealing your true beauty na sa ngayon. From here on, maring uunti-unti inyo nang ilabas yung tutuong kayo, yung magpapaka-authentic na kayo sa sarili ninyo sa ngayon. Parang hindi na kayo ngayon mahihiya. No? Wala na kayong hiya ngayon at, at ilalabas nyo na yung totoong kayo. You're going to be very honest na about yourself from here on. So that is really a good move. We have dreams. Pay attention to your dreams, Toros. kasi posibleng may mga uh, down, ay may mga ano kayo dito, messages, no information, inspiration na pinapadala sa inyo ang universe and the rest of your spirit team through your dreams. Uh because siguro kailangan niyo ng guidance sa ngayon or maybe you are asking for guidance, you are asking for enlightenment, for clarity, for inspiration. Kaya ginagamit ng universe ngayon ang inyong uh uh panaginip ano para ma mapadalhan kayo ng gabay so it is extremely important for you to pay attention to the elements no na na, na nilalaman ng inyong panaginip write them down on paper you know para maano niyo Masulat ninyo dyan kung ano man yung mang ibig sabihin yan. I-google ninyo when you have time, kung ano ang symbolism ng mga elements na nakikita ninyo sa inyong panaginip. Because that could be your reference. Mababalikan ninyo yan when something uh, occurs sa buhay ninyo and you need guidance, you know, you can get back to that. no Kasi maaring yun ang inyong gabay for that specific uh, situation. We have peace. Yan, napakaganda nito. Finally, maaring ah, uh, eto na yung, yung mahahanap ninyo, no? Because may forgiveness tayo. So, maybe pag nag-forgive na kayo, or humingi na kayo ng kapatawaran, maybe eto na yung pagkakataon na mararamdaman ninyo na yung tranquility and peace sa puso ninyo, no? Maraming eto na yung matagal na ninyong hinahanap. Kaya, sa palagay ninyo, ang pagpapatawad or ang paghingi ng tawad, ang makakabigay sa inyo yan. So, you're definitely are uh, going to feel that, no? So, good luck sa'yo, uh, Taurus. What else? Tignan natin kung anong final messages ni Taurus for today. We have angel number 2020, compassion. Ayan. So, ang iba sa inyo dito, maybe, kayo ang nangangailangan ngayon ng compassion, kaya kayo nangangailangan ng tulong, kayo nangangailangan ng advice, ng, ng assistance, you know. ah uh, posible din na baliktad ang sitwasyon dito for some of you. Maybe kayo naman yung takbuhan ng maraming tao. Kayo naman yung hinihingi ng advice, kayo yung hinihingi ng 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 tulong in any form, 'di ba? So posibleng ganun din ang ganap. Ah, uh, what else? We have angel number 999 nine Ayan. So there is something that you need to release. Sa ngayon, you are putting an end to something. Dito. So maaring yung sa loob no? Maaring yung emotional baggage ninyo emotional wounds. Uh, regrets, resentments, maaring yun na ang bibigyan ninyo ng laya na or yung sarili ninyong papalayain nyo na from those. Kaya nga, magsisimula ang lahat dito sa pag-forgive or sa, sa paghingi ng forgiveness, no? Maaring yan talaga magiging susi para sa pag go ninyo ng bigat sa loob, uh, mga nagpapahirap sa inyo, para marating ninyo yung peace na minimiti ninyo for yourself. So, good luck. That's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste.